sa atin. Hindi, nung pagkalis sa atin, Sunday, walang ulan sa ano, Murong. Lalo na doon sa kabilang part. Yung mabundok masyado. Yung Maharlika ba yun? Ay, Maharlika. Oh. Maharlika! Marilaki pala. Bata ka na? Tara na. Kahit huwawag yun. Maharlika na tayo. Marilaki pala. Yung malapad na ano. Bundok lalo. Ay, malakas rin pala rin ko. 20 by 20. Saan ka pupunta? Sa supermarket? Saan nga? Basta supermarket. Saan ka lang pupunta? Nandito. Sa'yo ka kahit talagang pangalan. Ang dami na akong pwedeng pangalan. Basta nga, basta supermarket. Ay, kakaas pa sila. Hindi mapunta ng bahay. Right safe, right safe.